Hey Marys! What's up nerds? It's me again Ronan and welcome back to my channel! Hello dreamers! Hey guys! So kamusta naman kayo guys? How's your day? Well, ako kakatapos ko lang mag-work. Dito muna ako sa room, papahinga, ganyan. Nakapag-snack na rin ako kanina. And oh my gosh, ito na naman yung suot ko. Guys, pasensya na kayo ha. Ilang video na ba ako na meron na ganito pa rin yung, ganito yung suot ko. Paborito ko kasi ito guys. Actually, terno siya. Yan. Terno yan guys. Meron akong apat na yata meron ako ng ganito. Mahilig kasi ako sa pajama. And then, bibili pa ako. Actually, excited ako bukas kasi Friday na. Di ba? Nililook forward natin yun. Para naman kasing may pupuntahan ako. Wala naman akong pupuntahan. Dito lang naman ako sa bahay. Pero of course, I'm excited para at least makapagbasa ng libro, makapag-watch ng mga TV series na marathon, ganyan. Pero dito lang sa bahay, wala naman akong pupuntahan. Wala naman yata kaming lakad for this weekend. So dito lang, baka magluto-luto, ganyan. Tsaka kung lalabas man kasi, wala naman kasing pupuntahan. I mean, maraming mapupuntahan, pero ay nako, risky, diba? Mas maganda kung dito na lang sa bahay para at least safe. I don't know, parang marami kasi yung iba talagang hindi sila nakakapag-stay sa bahay ng matagal na na stay lang talaga dito. But for me kasi, hindi kasi ako madaling ma-bored. So, ayun, siguro sa pagiging introvert ko din, no, I kinda enjoy this, parang work from home na setup, na walang labasan ng bahay. Actually, kaya kong walang labasan ng ilang buwan, eh. Di ba nung nagsisimula pa lang yung quarantine, talagang 4 na buwan akong hindi nakalabas ng bahay. As in straight yon. So parang hindi siya masyadong big deal sa akin kung lalabas o hindi. Anyway guys, for this video, di ba nasabi ko sa inyo before na nabili ko na yung table ko, nabili ko na yung yung chair ko pala dun sa work from home setup ko, ayun. Papakita ko sa inyo yung work from home setup ko. Huwag kayo mag-expect ha, hindi masyadong bongga o hindi masyadong plakado. Normal lang, simple lang kasi I'm just a simple guy with a pabebe attitude. Speaking of pabebe, may papakilala pala ako sa inyo. Ayan. Si Aping. Ito yung katabi namin sa pag-sleep. Si Aping. Ayan. So, okay guys. Punta na tayo dun sa labas. Para makita nyo yung aking work from home setup. It's nothing much. Ayan. So, dito ako nag-work guys. Ayun yung table na nabili ko. Okay naman siya. Very nice. Nagustuhan ko siya. Marami ito sa online. Sa online ko rin siya nabili. Tapos yung chair. Ayan din siya. Tapos yung chair, dun ko rin nabili yun sa online. Di ba sabi ko hindi ako bibili sa online. Bibili ako sa store mismo. Pero yun, sobrang search ako talaga online din. Nakahanap din naman ako ng seller na talagang mabait, tsaka super super sagot naman siya talaga, super accommodating din naman siya sa mga question ko, ganyan. Kasi yun nga yung kinakatakutan ko na baka mamaya dumating dito na hindi maayos, diba, sira-sira, tapos kulang ng mga anong tawag doon, mga bolts, bolts.
Ayan, so nakita niyo na yung yung work from home setup ko. By the way, ito pala si Princess. Ayan. Ang aming ano siya guys, matanda na kasi siya, kaya andyan na lang siya. Hindi na rin siya nakakalakad, ayun. Kaya yung baby girl namin. So nakita niyo yung work from home setup ko guys. Ayun, simple lang siya. Hindi naman siya masyadong kabonggahan, no. Ayun, excited na ako kasi Friday na bukas. And since kakatapos ko lang ng work, actually kanina pa ako tapos an hour ago, magka-cardio workout na ako later. Yun. So yun yung mga routine na ginagawa ko dito sa bahay. Dito din kasi sa taas, meron ding naka-setup dito na work from home setup. Ayan siya yung work from home niya. Huwag na natin ipakita kasi hindi naman sa atin. Baka may confidential, di ba? Bawal. So, meron ding nag-work from home dito sa second floor, tapos ako dun sa baba. Before, tatlo kami. Dun sa kwarto yung isa. Pero, kasi pinapasok na sila, ganyan. So, dalawa na lang kami nag-work from home dito, ganyan. Eto lang yung maganda pag puro adult kayo dito sa bahay, kasi lahat busy, hindi masyadong makalat, ganyan. Kami lang yung nagkakalat, ganon. Walang sinasaway bukod kay Princess, yung mga aso. Anyway, it's a good thing din na may mga kasama ako dito sa bahay kasi nga, nakatulong siya actually sa anxiety ko. Nung nakatira ako dati sa Katipunan, I'm not sure kung napapanood yung mga videos ko dati, no, yun, mag-isa ako kasi nakatira doon sa Katipunan before. Tapos yun, I spend a lot of time in my head, thinking, ganyan. Tapos, siguro talagang nakakatulong na may kausap ka. That's why I'm encouraging everyone, especially pag mayroong anxiety issues, na reach out to a friend, reach out to a family members, reach out to your parents, your siblings, ganyan. So, makipag-usap kayo, wag yung masyadong kimkimin lahat. And at the same time, mas healthier sa sa mental well-being nyo na may kasama, nakikipag-usap ka, ganyan. Kasi nadidistract ka din eh. Actually, before talagang pag ina-atake ako, nung mag-isa pa lang ako sa Katipunan, pag ina-atake ako ng anxiety ko, talagang sobra siya. Especially pag galing sa work, kasi panggabi ako before, di ba? Talagang tinatawagan ko yung sister ko. Yung sister ko pala, nasa Mindanao siya before. Ngayon, wala siya. Nasa nasa abroad na. So, it's a good thing kasi sa internet age, it's easier to contact your, di ba, yung family members na parang nasa kabilang kwarto lang. Kung tutuusin, nasa ibang lugar, di ba? So, okay lang. Ganyan. So, I normally call her or my partner, tatawagan ko, and then makipagkwentuhan lang para lang ma-distract yung isip ko, ma-distract yung isip ko sa anxiety at ma-break lang yung patterns na yun. Pag na-break na yun, maya-maya nararamdaman ko wala na, okay na ulit ako. So yun, when I decided to transfer here, talagang natulungan ako ng bonggang-bongga. Kasi nag-subside talaga si anxiety. Yung mga atake ko, sobrang layo na ng pagitan nila. Especially now. So parang hindi na yung kagaya dati na nung mag-isa pa lang ako na talagang yung atake ko in a week talagang 3. Yung mga matitinding atake hindi yung mga keme-kemeng atake lang. Yung talagang matindihang atake, yung massive attack talaga. Di ba nga ilang beses akong tumatakbo sa ER ng mga hospital. Now, 1 year na ako dito, ang napapansin ko is yung mga atake ko, sobrang layo ng pagitan niya. Hindi na yung kagaya dati na sunod-sunod. So, nagkaroon na ako ng let's say 2 months or 3 months na pagitan na wala akong atake. Which is really a good thing, di ba? Kasi yun naman talaga yung inaano natin na mag-heal tayo. At sana sabay-sabay tayong mag-heal. But it doesn't mean na hindi na ako nagkakaroon ng atake ha. Nagkakaroon ako ng atake. Pero yung pinaka-last ko na attacks na malakas, yun yung sa Uptown, yung sa last na videos ko before. Pero yun na yung pinaka-last. Yung mga attacks ko lately, yung mga minimal, yung manageable lang, anxious ka lang, hindi ka lang mapakali, yung tipong feeling mo, hindi yung talagang hindi matutumba ka, hindi na ganon.
yung anxious ka lang, hindi ka lang makaburp, anxious ka lang yung katawan mo, kung ano-anong papasok sa isip mo, pero hindi na siya ganun kalala na talagang nagkakaroon ng manifestation ng physical symptoms sa katawan na hindi ka makahingag. Hindi na ganun. Hindi na ganun yung atake ko. Yung parang ano na siya, manageable na talaga siya. So I'm so grateful for that. Ngayong year na to, since na nag-transfer ako dito, since kailan ba yun? July of 2019 until now. Ganun na yung mga atake ko. Pero gradual yun na, hindi yun agad-agad na nangyari. Gradual yun siya. But of course, continuous pa rin yung mga pinaggagawa ko, yung mga breathing exercises, yung mga positive affirmation, yung right now, nag-aano tayo, di ba, nagme-meditate tayo, ganyan. Of course, there are times na talagang hindi ako nakakapag-meditate, especially pag banging-bangingin na ako, sobrang dami kong ginagawa sa work, nakakatulog agad ako. So, hindi ko nagagawa. But, I make it a point na at least within the day, nagagawa ko siya. Hindi ko na siya pinafocus na mag-meditate na before sleep. Ginagawa ko na lang, nagme-meditate ako pag meron akong chance na makapag-meditate. Nililimit ko siya 7 minutes kasi yun yung inilagay kong default dun sa app, meditation app ko. And then of course yung prayers, I started with a prayer every day. So it's very important for me. Nakatulong yun guys, malaking tulong yun kasi isa din yun sa nakatulong sa akin kahit nung mag-isa pa lang ako sa Katipunan. Kasi I really started my day. Minomotivate ko yung isip ko, minomotivate ko yung mental, yung isip ko talaga na nasa positive note siya. So parang umpisa pa lang ng araw, siniset ko na siya sa positive side. And at the same time, feel ko talaga na grateful ako. Feel ko talaga siya na grateful ako. Fino-focus ko yung mind ko dun sa mga things that I'm grateful for. Para within the day, kung ano man yung mga ma-experience kong mga opportunities or challenges sa work, ganyan, hindi ako ganun ka-affected. Kasi parang motivated na yung katawan ko, motivated na yung isip ko, so ganun yung ginagawa ko. Ako lang din naman yun. That's why lagi kong sinasabi na talagang kailangan tulungan mo yung sarili mo. Kasi especially pag tinamaan ka na ng anxiety, ayun na si anxiety, ano pang gagawin mo, di ba? Alangan namang punta ng doktor, di ba? Kaya that's why it's important na tulungan mo talaga yung sarili mo, especially when it comes to mental health issues. Ayun. But guys lagi kong sinasabi na pag sobrang lala na talaga at mabigat talaga yung mental health issues ninyo, go to a doctor. Kasi yun lang din naman yung sasabihin ko, di ba? Yun lang din naman yung sasabihin ko sa inyo. Magpatingin kayo sa doktor, magpa-overall kayo, magpa-refer kayo sa psychologist. Yun. Yung mga ginagawa natin dito para mga ano lang siya, mga remedies, ganyan. Doon sa mga hindi ganun ka-severe na case ng anxiety, kagaya ko. Ayun. Pero pag yun sa inyo, medyo severe na talaga siya, pa-check na talaga sa doktor ha. Kasi importante yun, tulungan mo yung sarili mo. Huwag kang tingin ng tingin lang dyan sa sa Google, especially wag kang Google ng Google. Mapapraning ka niyan lalo. Pumunta ka sa professional para isang puntahan lang, ganyan. Okay? Ayun guys, so mag-4:30 na, so mag-aano na ako, magka-cardio workout. Hanggang dito na lang muna ulit ha. Thank you sa mga nagme-message sa akin. Thank you sa mga bago nating subscriber. Welcome sa channel natin. Sana naman may nakukuha kayo dito sa channel natin at natulungan naman kayo kahit papaano, no? Thank you so much sa lahat ng mga messages ninyo. And yeah, please do subscribe to my channel and give me a thumbs up. And workout na ako. Papapawis naman tayo. As I've always said guys, please choose life. Please choose happiness. And please start your day with a smile. Stay at home, stay safe. Okay? God bless you all and thank you so much. Bye-bye!